Gusto mo bang kumita? So sa video na to ay tuturuan ko po kayo kung paano po kayo kikita po gamit lang yung website po, at least $5 to $10 po. So bago po ako magsimula po, intro muna tayo. So, welcome back to my YouTube channel mga lodss. So, ngayon po ay tuturuan ko po kayo kung paano po kayo kikita po sa gamit lang yung website po or yung kanyang cellphone po. So, hindi ka na po ito patatagalin pa at alam ko gusto kayong kumita po habang naka-quarantine. So, kailangan tapusin mo itong video na to at madami kang makukuha dito na kaalaman kung paano kayo kikita online or paano kayo kikita gamit lang yung phone ninyo. Please, pindutin mo lang yung subscribe button at pakiclick mo ng tililing-tililing na yan para ma-update ka sa mga bago kong mga video. Kaya, simulan na natin. So, ngayon po, simulan na natin po kung paano kayo kikita po sa website lang na to at paano kayo kikita po gamit lang yung phone ninyo at gamit lang yung Google Chrome ninyo. So, sa video na to po ay papakita ko sa inyo po kung ano po itong site na to. So, meron pong link dyan sa description box. Kayo na po magbahala, mag-open dyan at kayo nang bahala kung anong gagawin nyo dyan. So, ngayon po ay punta na tayo sa site na yun. So, itong site na to, ito meron pong link dyan sa baba po, dyan. Then, ito po, meron ng link dyan. Then, dito po, ito po yung lalabas sa link po. Meron po dyan lalabas na sign up po. So, yan po yung pipilapan natin para makapasok tayo sa site na to. So, kailangan na natin dito ng sign up po. So, lagay na natin yung full name po. Ito po yung full name natin. So, username natin, Kenneth. So, enter your email natin. So, enter tayo ng email. So, kukuha tayo ng email po. Kukuha tayo ng email muna. So, yahoo.com. So, enter natin yung password natin po. So, sa pagkukuha pala ng referral code po, ito po, sa pagkuha po nito ng GOT referral code, enter your GOT referral code, enter your referral code below. So, pag naklik niyo itong link na to, meron na agad dyang referral code po or nakalagay na dyan yung referral code po, enter na ninyo po. Hindi na kayo kailangan na kumuha pa kayo ng referral code. So, pindutin na, i-check na natin yung I accept po. Then, pindutin din natin yung sign up din. So, accept din, sign up tayo. So, nakapasok na tayo sa site na to po. Nakapasok na tayo. So, ito na po yung na lumalabas po. So, ito na po. Yan. So, ngayon po, papakita ko muna sa inyo kung ano po itong dapat gawin po. Or kung paano kayo kikita po sa gamit ng site na to. So, ang meaning pala ng CAPTCHA po ay isa po itong parang code po. So, dito po yung punta po para makita nyo kung paano kayo kikita po. Meron tatlong bar dyan. Pindutin lang ninyo yan. Then, punta kayo dito sa solve CAPTCHA. So, punta kayo dyan. Then, pag nakita nyo dito po, basahin na ninyo kung ganahan nyo magbasa po. Solve as many as you can. So, pag na-solve niyo yung mga CAPTCHA po, meron mo kayong 1 point po. So, ito pala yung answer the CAPTCHA po. Ito pala yung mga CAPTCHA po. Ito yung mga CAPTCHA. So, yan po. Kailangan ninyo maglagay kayo dito po. Dito, maglagay kayo dito 47BEXF. So, submit natin po. So, sa kanilang pagbalik ng CAPTCHA po pala ay meron silang mga 80 seconds or ganyan po, up to 100 seconds po. So, ang nakalagay po dito po ay answer is correct. Please wait the next CAPTCHA in 70 seconds. So, maghantay lang tayo ng 70 seconds po. So, kung gusto nyo po na ibahin nyo yung CAPTCHA po, meron po yung refresh po dun sa baba po. So, pagkatapos yan po, punta tayo dito sa ating dashboard po para makita natin kung meron na ba tayong points po. So, dito po. So, yun po, meron na tayong available points po. So, itong points po pala po ay ito po yung nakalagay po na tama yung nalagay natin na CAPTCHA po. Meron tayong tag 1 points po. So, yun lang po. So,
ang total withdraw po, so mamaya ko po i-explain dyan, at ito po total referral po, at ito din po mamaya ko din yan i-explain kung ano yung total referral funds po. So ngayon po punta muna tayo dito po sa mga iba pong gawin po bukod sa pagkuha ng CAPTCHA po. Punta ulit tayo dito sa tatlong bar, then nakita nyo dito yung survey po, yan yung survey po, click natin yung survey. So sa survey po pala ay coming soon pa pala yung survey nila. So ito po, bukod po dito po meron po silang coming soon po, parang in-update nila yung bagong survey. So dito din po makakuha din kayo ng points dito po, bukod sa yung paglalagay ng CAPTCHA po. Dito sa survey pala ay malaki pala dito yung makakuha natin na points pala, mahigit mga 10 points or 50 points, up to 50 points po. Yan po yung makukuha natin na CAPTCHA na points po. So balik tayo dito sa dashboard po natin po. So ngayon po punta tayo dito sa withdrawal po. Ito po yung withdrawal po, yan po yung nakalagay po diyan po. So meron tayong $1 po. So equivalent $1 to, meron tayong $1 po pala. So kailangan, so ito pala yung total remaining balance natin. Meron tayong total remaining balance of $1. So sa baba pala yung itong conversion 1,500 points. So equivalent po yan $1 po. So sa $1 po pala meron tayong 1,500 points. So hindi ko alam bakit meron tayong $1 dito po. So sa in Philippines currency po ay meron tayong 50,000 po pag meron tayong $1 po. So dito po sa currency rate po meron tayong $1 equivalent 50 pesos po. Hindi ko alam bakit, ano ba yan. So dito po iba-iba po yung withdrawal minimum withdrawal natin po. So ang withdrawal minimum natin po, kailangan natin ng $2 para makapag-withdraw tayo ng PayPal, Bitcoin or Elod or Rizal Gold. So sa $5 naman po sa Palawan Express po. Sa Palawan Express po yan na natin makukuha po yung $5 po, kasi malaki na yan. No? So kung gusto nyo lugubin itong site na to, pwede kayong dito, gumawa dito ng kahit ano. So ngayon po punta na tayo dito sa referral po. So itong referral po pala ay makakuha tayo ng 25 points po. So basahin niyo yan kung gusto niyo basahin, kung gusto niyo basahin ng buo talaga, pindutin lang ninyo yung red here. So sa referral pala ay meron tayong you will earn extra 25 points if you have a active referral to active the referral contract the person you refer and let them solve 20 CAPTCHA for more information about referral. So kung gusto niyo tapusin yung ang kanilang mga dyan, so dito po meron diyang referral code po. So dyan po, yan po yung ating referral code po. So i-copy link lang natin to, i-copy code na natin to. So na-copy na natin to. Then pwede niyo diyan na halugubin yun diyan lahat po. Basahin niyo yun lahat kung gusto niyo basahin. So ngayon po balik tayo sa dashboard po. So yun lang po pala so yan lang po pala. So ito po yung referral code natin po. Yan po yung referral code natin po. So yun lang po, at salamat sa inyong panood po, at sana po nagustuhan niyo itong video na to, at alam ko malaki yung kitain dito po bukod sa pagkukuha ng mga points po. So pag meron tayong $2 po pala ay makakuha na tayo agad ng mga 50,000 or depende po, kasi nakalagay doon dito sa withdrawal po dito na meron tayong conversion 1,500 points equivalent of $1. So sa Pilipinas po pala ang currency ng $1 ay 50,000 po. So currency rate $1 is 50 point po. So diyan lang po, kailangan ninyo po na makakuha ngayon ng maraming points po. So yun na po, at balik to screen tayo po.
So yun na po lahat po. So alamin lang ninyo po kung paano kayo kikita ng points po. So salamat sa inyong mga nanood itong video na to. At sana po magustuhan niyo itong video na to. At sana po nakatulong po ito sa inyong video po sa mga naka-quarantine po ngayon po. Madali lang po talaga kunin yung points niyan basta lagi kayong maglalaro ng captcha po. So kung natapos mo itong video na to, pindutin mo lang yung subscribe button na pakiclick mo ng tililing na yan para ma-update ka sa mga bago kong mga video. Kaya, bye na!